Magandang araw, narito ang latest update natin sa Bagyong Lannie at ang magiging lagay na ating panahon para sa araw na ito. Tuluyan na ngang naging ganap na bagyo yung binabantayan nating low pressure area at binigyan nito ng local name na Lannie. Kanina alas 4 ng umaga, ito ay tinatayang nasa layang 100 kilometers silangan ng Surigao City. Taglay ng Bagyong Lannie ang lakas ng hangin na umabot hanggang 45 kilometers per hour malapit sa gitna nito at yung pagbugso naman ng hangin na abot hanggang 55 kilometers per hour. Ito ay kumikilos sa direksyong northwest sa bilis na 20 kilometers per hour. Dahil dito, nagtas tayo ng warning signal number 1 dito po sa mga areas na naka-highlight ng blue. Sa Luzon, warning signal number 1 sa southern portion ng Masbate, southern portion ng Romblon, southern portion ng Oriental at ng Occidental Mindoro at sa north northern portion ng Palawan kasamang Kalamian at Cuyo Island. Sa Visayas naman, warning signal number 1 sa Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Capiz, Aklan, Antique, Cebu, Bohol, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental at sa Northern Central portion ng Negros Oriental. Sa Mindanao naman, warning signal number 1 nakataas sa Surigao del Norte, Dinagat Island, northern portion ng Agusan del Norte at Agusan del Sur at sa northern portion ng Surigao del Sur. Dahil sa inaasahan nating pagkilos ng Bagyong Lannie, in terms of paulan, asahan po yung mga katamtaman hanggang sa malakas na ulan sa Bicol Region, buong Visayas, Mimaropa, Calabarzon at Caraga Region ngayong araw. Maging alerto po yung mga kababayan natin sa mga nabanggit na lugar, lalo-lalo sa mga areas na may warning signal, sa mga posibleng pagbaha sa mga low-lying areas, pagguho ng lupa sa mga areas na malapit sa paanan ng bundok. Samantala, sa natitirang bahagi po, or ilang bahagi ng Central Luzon at dito sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng Mindanao, asahan naman yung mahina hanggang sa katamtaman, minsan may mga kalakasang pag-ulan sa araw na ito. Ano naman inaasahan natin? Yung hangin na dala nitong si Lannie ay inaasahan na posibleng magdulot ng very light damage sa mga structures and vegetation sa mga lugar na may warning signal number 1. Ganun pa man, yung hangin na dala nito at yung umiiral na northeasterly winds dito sa natitirang bahagi ng Luzon, inaasahan nga na magdudulot ng katamtaman hanggang sa maalong karagatan sa paligid ng ating bansa. So, emphasize din natin no, sa mga lugar na may warning signal, hindi na po papayagang pumalaot ang anumang uri ng sakyang pandagat sa araw na ito. Sa pagkilos naman at lakas, makikita natin na within the forecast period, inaasahan na kikilos patungo ng West Philippine Sea ang Bagyong Lannie. Bukas ng madaling araw, halos nasa coastal waters ng Magsaysay, Palawan. Wednesday ng madaling araw, 380 kilometers west ng Calapan City, Oriental Mindoro. Thursday ng madaling araw, halos nasa northwestern boundary na ng ating area of responsibility. At sa Friday ng madaling araw, sa layong 510 kilometers west ng Sinait, Ilocos Sur, nasa labas na po ng PAR. Ganon din sa Sabado ng madaling araw, nasa labas na rin po ito ng ating PAR sa layo ding 510 kilometers west ng Sinait, Ilocos Sur. So, ang inaasahan naman natin, ang Bagyong Lannie nga, halos kikilos ng pan-northwest, tatawirin ang ilang bahagi ng Kabisayan at Southern Luzon area, and then posibleng lumabas ng ating PAR sa darating na Webes. In terms of sa lakas, posibleng ma-reach ito yung tropical storm category sa darating na Miyerkules at severe tropical storm category sa katapusan ng ating forecast period. That is, nasa labas na po ng ating air responsibility. So, every 3 hours, magbibigay po tayo ng update sa Bagyong Lannie dahil inaasahan nga natin itong pagtawid sa kalupaan nitong Visayas area sa araw na ito, no? At magiging available po ang ating 3-hourly tropical cyclone bulletin sa ating website, bagong.pagasa.dost.gov.ph. Yan po muna ang latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center.